Maglilinis ba naman si Diday sa likod? Umuulan. Ansay, alina! Kain ba? Ano yan, Seng? Higop na, Seng. Seng, hilop na tayo ng Kaya sabaw. katulad, Seng. Sabaw ba? Ayaw pag ano-ano ah, wala ka kahapon ah. Bala ka dyan. Doon sa ilog. Daw. Hi! Doon siya sa ilog daw. Sabon. Steve! Ano ba? Ano, ako magsasandok sa'yo ha? Ako magsasandok sa'yo. Oh, bakit? Gusto niyo yung pagkain sa gabi, magpakaw. Kaon na ta, guys. Kaon na dito na! Hoy, kain na daw! Ito na rin yung lunch natin. Kaon na ta, guys. Okay, right. Over. Laman yun po. Natuyot lang. Emma. Irma. Ayaw niya ba? Tubuan mo siya. Or ikaw tubuan. Ulan. Kabukiran. Yan, tinidor yung be. Ano ba, bitin? Ano ba kutsara? Bigyan mo tayo kilid yun. Ano ba ako malilibutang biyang food? Ini sa dayo. Pero kung ito kasi ka, Wala nang pekay? Steve! Kapasabay na ako. Maulan sa kabukiran. Talong mo sa Steve! Hindi ka lang ang makakaob. Hindi ka makakaob sa Bubog, bubog. Repolyo. Ilaga o tinula? Tinula. How will you identify this guy? Magkong pangitaw. Rising. Balik na mga plato yung B. Ay, sili. Kaon na ta, guys. Yung amin na yung dito. Sa, amin sa imuha para dito tapat. Ayaw makinig ni Julius Lago. Kaon. Amin na dito. Kabahala. Seven AM ba ang flight mo bukas? 10 a.m. At sige. Pamahaw pa sila. Pag umubos. Bakit nga ba ako lilipad ng Manila? Ah, Kain ba? Ayun, maulaw. Para ka na ma-other. O, di ba? Ang tigas ang ulo mo eh.
Ay makinig. Narinig niyo ba yung patak ng ulan, guys? Malalimlim. Sige la! Huygop sa ba ang mga palahubog, guys? Ah? Hindi mo naman sinasira. Ako na sinasira. Asa magtutundakan tayo ng mga bangko dire? Na iba ba? Ang kanin mo, Steve. Kanin mo. Huwag kang matulala, okay lang yan. Idab siya eh. Marami ka pa Buhay ko madidiscover. ba sa adin? Parang hapon pa natulog. Hindi. Na ano yan? Nagising sa gabi eh. Ang kasama ko, guys. Kaon. Promise, subukan niyo bumili ng lechon manok. Adobo niyo. Dito ko nga lang ito na tikman. Leng! Imbes lahat sumuko. Narinig ko pa yung mga boys? Train. Ako nag-vacuum. Saan na Ate dire? mo? Ate mo? Ha? Ah, lahat tulog dahil. Ang lang binuo ko. Nagkape na si Yaya. Correct. Ano wala akong ganas katabi? Ginagawa lagi sa iyo. Ate. Ah, may ganun diyak. Ito siya nawala yung mag-edit bro. Ano din? Lagi naman dahilan niya yan. Napog lang ko. Pag gusto niya ng umiwas. Lagi Ako inom kikapoy siya. mangko niya. Murag i-prepare akong kagalingon kay bisig feeling na ako naging mahanggat karon to. Wala ka nung inom-inom nito, manog ligo sa taas, umalas 9 na di ba? Ano ko dito video ng mga highlight. Kadunggan ako abot na sa ni Bambang. Hilary. Oh, Hilary na sila Rachel sa ubos. Eh kita ko ila titil kato si Hilary ay si Bambang man diyan sila saban ang Hilary sa Rachel diyan dunggan man ako. Gisaka si Jigjig kay nagpuog mga shorts mga laki ka maligo daw. Muna to last na ako pag ang Jigjig ligo daw tulog din ko. Pag mata na ako alas 6 na. Buto nakita ng mga chat nga na dito sa kuan, Burview. Ma. Igala na sila James nga lami kay ni overview karon nga padugog ng mga yawa. Lagi yun, alas 10, nanggap. Ay, ko ay. Nagulat na sa kilbol. Magligo. Oo, nagulat sila. Amay. Realize mo kasi lapad. Nag-test lang ito. Paman kong pagbiling ba? Pagdulang ito, Krista. Layo na. Mamay. Ano mo yan? Ano sa mga yan? Boss, trabaho dire bo. Natinula yan! Ay, takot na lang stig. Ay, tulog Steve di ako. Tulog? si Police Steve Luma. Sakit ako mga. Andiyan na. Ako man ang gusto lang gabi eh. Kaya pala tulala Apil siya. kang madam. Iniisip niya, iniisip. Una ba?
Ala, si Paloma Ang na cellphone naman. nahulog daw. Nahulog na din ako. Ako isa pa nag-uploaded ko sa cellphone diya naka-charge. Di ko naog kay niya ra kay kapoy. Huwag din ako pagkanaog sa kasakit sa akong mga head, mga tuhod nga. Ida sa ko. Pag matag na ko cellphone, nawala pa jud. Gitago din ni Paloma na din sa plano nga ipaswap. Parehas ba sila ni Amanda sa una? Hindi nga na makapagsalita si Amanda, pero siya yung nagtatabi. Ganyan ang mga alam ko mga kawatan. Yung mga una, katago-tago na for concern hanggang sa Strategy nila. oh, tapos doon na naghahanap. Nakita na yung strategy. kaya nga, Nakalimot ka na. Pag wala na tayo, ang una din na pang-back up din ng rason, na basta ako, pag may nakita ako, tinatago ko talaga. So, hindi na sila mapasanginlan nga, una nga suspect. Di ba yung nga nakataon na? Sige, ubo-ubo yung. Natatawa siya, relate match. Ano, wala na di na ako ilang pagbintangan, nanay ka ng lain nga mga source nga, ay na ka ng suspect. Ito na dayon, nabaligyan na dayon sa si Ayon. Kasi ayos na yun. Swap na. Nag-chat tayo nga na, nakakuan ako ha, naka-home credit na ko. Lala di ay. Naloko sa stadya sa bangko ko. Sa? Dira. Uy, dala siya. Dala. Nakapin ko sa gusto. Kung na sila solo dito, suksok na ko dito. Mumay ba, pangayo. Short to. Ano naman na ra? Basta kita mukhaan basta manok mo. Sige na, doon na. Pila ko nila ng DBA. Doon na nga, pilay limit ane. Kay tulo naman na ako sa ako, Marian nga dam, okay na magpapag-isa. Ayaw gani, tungkol gani, yung may mga manangay. Dora, bet yung mga buwan. Adugoy, masarap yung mga buwan. Ngayon magkuma, isa pa, tulo na dayon. Nakatulo na. Manam kaon na dayon. Nakatulo na ako dam, din ako dito tanan, okay. Pero okay na dam, ka ba mag-isa. Marag upat, tulo tambot, muna doon ba ba? Ang bating gabi. Moro to yung bating umot asa ito nakalista. Mga. Pila lugar? Kumot si Carla, yung ipakuha doon eh. Upat. Okay, man ah. Ano to ba? Kaya ko siya kanon. Yung kanan ni Ryan. Ang sa gilid. Bumabawi. Ilan, bawi tayo. Serve ko to kay. Grabe pagod sa hapon. Grabing palo. Unang palo. Pildi. Ang pangitaay nga bukog ba? Nara, mag-ibot na rito ha. In fairness sa tatlong laro o kahapon, isa ang talo. Ay, dalawang talo. Lord. Talo ako, pero panalo ako sa kalaban ko. Ay! Sabi nga ni Samantha, life is not about winning. It's how you play the game. And what, ano yung nakuha mo, kay talo ka. So, Natutunan mo. Ano siya? Feel digit. Mura na mga defense mechanism sa mga pildi. Mumay, uy, grabe ka mukha. Celebrating. Oo. Mumay ako dyan, mumay. Hala. Misa ka kasi. Dirmes back din siya. Naglibog ko asang iring. Kalapad na sa ring. Sumali ka ba kay Rachel kagabi? Nagyayaya yun. Kasi pag iuli, nasa pipang gabi eh. Brett, Oh. hindi ako nakauban sa inyo ha. Ito nga pura yung partner. Sabi ko ate, maaga ako bukas. Kapoy talaga. At salamat kay Ate En. Naubos yung paninda ni Ma'am si G. Dahil dyan, meron tayo pork chop mamayang gabi. Gempo. Ano nasa ref? Asan si Scarlett? 40 days mo niya kahapon. Uy. Nawala na siya dito. Direct lang. Ang Si ganda ni Scarlett ay nasa WI Comedy Bar, Comedy Club sa Davao. Soon to open this coming August. August.
Ay, delicious. Yun na ako na makulog. Grabe si Mumay mukhaon. Ano ba yung mukha?